for today video guys is mag-unboxing ako guys. So ang i-unboxing ko guys is regalo ko sa pag Valentine's. So ito yan guys. So, wow! Yan, ito guys. So ito na, bubuksan na natin ha. Samahan niyo ako mag-unboxing. And if you are new here, don't forget to subscribe and like. So ito na yan guys. Okay? So actually guys, sabi ni Cheryl sa akin, doon daw mag-order sa isa sa, may revelation to guys, doon daw mag-order sa isang online na apps na mga lingerie. Kasi every time Valentine's, ibibigay niya sa akin guys is lingerie. Pagkita ko sa presyo, ay nako, isang piraso lang, ang mahal. Ano? May alam ko. Regalo ko, akong pumili. Kasi every time ng Valentine, siya ang lingerie kasi yan yung regalo sa akin. Wow! Isang piraso is 200 plus. Oy, nako, sabi ko, ang dami ko nang order, wag yan. Kasi, ano man lang yan. Oy, uniform, alam nyo na. Uniform sa gabi. Tapos, ang mahal-mahal. Tapos, ano lang, sa gabi lang ginagamit. Sabi ko, no. Ito tayo sa mahiwagang ito. Oh, ang ganda pa sa mga nila, oh. Chedeng, dang, ang ganda. Ang ganda kasi sa Shein dito, guys, is may ziplock, oh, di ba? Magagamit pa yan. Ang mga ko dito, tinatago ko kasi magagamit mo pa. Dito pa, guys, ang dami, oh, di ba? Oh. So, unahin natin ang pinakamalakas, ang uniform. Uniform sa gabi. Kasi sabi niya, actually, ang ganda man yung wrap yung in-order niya dati ng mga lingerie. Ang ganda niya. Mafe-feel mo talagang regalo kasi ang ganda ng lagayan. So, itong wow! Yan! Tadang! Ang ganda! Yan! Oh my God! Oh, di ba? Ano lang to? Magkano to? 39. Oh, di ba? Tadang! Oh! Ang ganda sa uniform. Uniform for sleeping. Oh, shoo! Oh my God, may lace pa dito. Oh, yan. Oh, diba? So sexy. Oh, susuotin ko na to. Hindi ako matutulog. Susuotin ko to, char. Oh. Wala lang siyang kasamang underwear. Oh, ganito lang yan siya, guys. O, diba? Sa kabila yung nagustuhan niya na online. Uy, ganito lang. 200 plus. Diyos mo, yes. O, diba? Oh, chilling. And, so, next. Ito. Binuksan ko na kasi itong mga, niya. Pajama. Oh, wow! I like the color. Small pa rin to. Yan. Oh, tingnan nyo guys. Ang ganda. True to size talaga to. So, tingnan yung mga flower niya guys. Same picture. Sa talaga? Doon sa picture nila. Same talaga, oh. Wala talaga. Hindi siya sobrang light. Ito lang talaga, oh. Yan ang kulay niya. Yan. Sa picture niya doon, ito din ang kulay niya. Yan. Okay. Oh. Ang ganda ng niya. Clothes. Tapos, may bulsa pa. Wow! At saka dito. Okay, ito na. Yan. Yan siya. Yun lang guys. Tapos hindi siya masyado mahaba. Sakto lang talaga. Small ang in-order ko. Yun lang. Hindi talaga siya sobrang taas. Dito siya. Yan. O, diba? Yan lang siya. Okay. Ganda. Actually, may gusto akong kulay na ko. Nilagay ko sa basket. Nawala man na hindi dahil na siya. Na-order. Yan. At saka yung pajama niya is ito. Sakto lang talaga siya, oh. Small. Hindi siya maluwag. Hindi siya Kung true to size talaga siya. Ang ganda. I like it. At saka, hindi masyado mahaba. Tingnan niyo, oh. Oh, diba? Ang ganda. Hindi siya manipis, hindi makapasakto lang talaga. Oh, ang ganda niya. Ang ganda. Ang tahi niya. Saka dito. Oh, itong likod niya. Oh. Diba? Ang ganda. Very soft. Cotton siya. Oh.
Yan. So, next, ano pala yan guys? It's 12.34 dirham. So, no, dollar. 12.34 dollar. So, in dirham, Wow! ay, mga 49 plus. Hindi pala. 70 plus pala yan. 70 dirham o ganun. 70 dirham. Not so sure, but kasi dirham doon ang ano niya, kasi Shein UEA 2. But pag dito na, nag-dollar na siya. Kasi nakalagay dito 12.34. Nakalimutan ko na sa dirham. So, ito naman ang Bonnie. Wow! Tsaka may kasama. Ang ganda. Yan. Okay. So, tingnan yung cloth niya, guys. Okay. Yan. Oh. True to size din. At saka, kung anong kulay doon na sa apps niya, pareho lang talaga, oh. Ganda. Hindi ka mag-ano. Small din siya. Small kasi ako. Yan, oh. Yes. And then, the pajama. Sakto lang din. Oo. Yan. At saka dito din niya, oh. Ang ganda din tahi niya. Oo. Yan. Made in China. Yan. Ito, tadaan. Yan. So, the last but not the least. Ay, ano pala yan? Ano pala yun, guys? Is, $8.26. Wow! Is dirham. Ay, mga 30 plus pa rin. Mga 40 dirham. So, next is, ano to siya? $7.17. And, ang ganda. Wow! Oh. Medyo ito yung uso siguro. Wow! Masuot sa mga artistan style. Oh, ito. Garterize dito, guys. Oh. Yan. Garter siya. Yan. Tsaka, small as usual. Yan. Ito, hindi to siya mabuksan dito. Yan, oh. Yan, design lang yan. Ang ganda ng ano niya. Oh, baliktarin natin. Ang ganda! Oh my God! Ang ganda! Yan, guys. Yan, oh. Ang ganda! Ang ganda to partner ng mga skirt or high-waist na jeans. Yan. Alright. That's it, guys. Thank you for watching, guys, and thank you for your time. And if you are new here, don't forget to hit subscribe and like. Thank you so much.